Ohayog sa'yo mas. So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo ang dalawang ori ng transportation dito sa Japan. Kasi yung bike guys, andyan na yan eh. Nakita yun ako nagbike. Ngayon guys, ipapakita ko naman sa inyo paano yung bus tsaka train. Wala na tayong magawa, no? So ayun guys, okay. So see you later sa bus stop, no? So ayun guys, no, sayang no, hindi nagpapakita si Mount Fuji ngayon eh. Doon sana siya eh. So siyempre, pasya-pasya na tayo dito sa sa aming lugar, no. Yan. So bago yan guys, ipapakita ko rin sa inyo yung yung basurahan namin dito kung gaano kalinis. Talagang napakalinis ng basurahan, kaya hindi ka pwedeng maglagay ng kahit ang tapon mo, magkalat ba. Tayo yung mahihiya. So medyo malamig na ngayon sa Japan guys, no. Kasi lamig na ng jowa mo na lamig na sa'yo. Bigyan mo kasi ng surprise. Suyuin mo kasi. Kapag nagagalit, huwag mong galitin. Iwan mo lang doon kahit saan. No? Huwag mong kausapin, larong magagalit yan. Alam mo yun ng mga babae. So guys, no, wala na yung mga orange na marami. Konti na lang kasi nag-harvest na sila, no? So yung bus natin pala, 722. Pakita ko sa inyo kung paano yung dalawang transportation dito sa Japan, no? Na pinaka-basic ba? Ang lamig yan talaga. So lang bansin naman, gagising ko lang. Pogi pa rin. So ito natin sa basurahan guys. Yan. Yan guys, oh. Yan. Basurahan namin guys, oh. Walang kalaman-laman. Oh, so digit talaga yun yung lata. Yan lahat, no. Oh. Dito na tayo sa bus stop. Dito na tayo maghintay ng bus. Dito. 722 daw eh. Medyo makulimlim. Parang ilok ko. So dito yung bus guys. Ayan, dito yung bus, no. Dito tayo maghihintay ng bus. Tingnan natin anong oras punta doon eh. 7:22. Alright, so yan guys, no. See you later guys, pagdating ng bus. Mama chup chup. So yung bus schedule namin dito guys, 7:22. Tapos yung kasunod guys, alauna na, no. Almost alauna, 12:43. Kaya medyo malayo yung agwat, no. Kasi medyo wala kasi masyadong tao dito sa lugar namin eh. Mayroon man mga may sasakyan, no. Kaya much better guys na maaga. It's better late than never. Hintayin na natin yung bus. Magpapa-araw muna tayo. Lamig yung araw na ngayon guys eh. Malamig. Tayo yung mga yan o. Mga katatao, di ba? Tayo lang pa rin. Ayan. So habang naghintay tayo, balik tayo guys, no. Ganyan. Konting lang kami dito guys. Konting lang dito. Guys, pinaya guys kami lang dito. Ito yung bus namin guys. Tapos card yung gamit. Konting na, dalawa lang kami dito guys. Ito yung aming transportation dito. Bike, tapos bus, tapos mamaya train na tayo. See you later. Terus tikat na. So yan guys, kapag hinto ka na guys, pipindutin mo lang to yan. Press lang yung button na yan kasi hinto yung driver yan. Guys, mati na tayo, no? Tapos siyempre, punch out natin to.
Simas. Yan guys. Yan. So, tapos na tayo sa ano, sa bus. Ngayon, punta naman tayo sa train na naman tayo. Yung ating sakyan ngayon na train. Dito naman tayo ngayon sa train station guys, no? Kita ko sa inyo. So, charge tayo guys, no? Kasi walang laman yung ating ano. Guidance will be displayed in English. Dito, charge. Tapos insert nyo lang yung card nyo dito. Tapos pili na kayo ng amount. Okay. So yan guys, nakasakay na tayo ng train, no? Ito yung train. Pangalawang transportation dito sa Japan. Yan, nasa loob tayo. Pabidyo-bidyo lang tayo para di masyadong halata ba. Yan, ayan o. Tinayaw yan ng view sa labas. Yan, nasa loob pa rin tayo ng train. Mamaya, lalabas na tayo. Yan, nakatayo yung mga kasama natin. Ganito sa Japan guys. Kahit na may upuan, tatayo pa rin tayo. Yan, nagahinto na tayo. Yan na, yan na. Oh, bubukas yan ng sarili ang kanyang ano, yung pintuan. And 4, 3, 2, 1. Boom, boom. Ayan. Nakalabas na tayo. Okay, sinakyan natin ng train. Itong sinapan dito sa kanong isa. Wala ka talagang maririnig na ano na nagsasalita ba. Nagliligamo habang naglilinya ba. Grabe talaga dito Japan. Ngayon guys, hindi tayo sa sunod na train, no? At kami, yan, dito tayo ngayon. Hanggang Japan, walang iba. Ang nag-iisang pambansang kajutay. Pambansang kajutay. Pambansang kajutay. Pambansang kajutay. Komedyante pero may matututunan. Pambansang kajutay. Pambansang kajutay. Pambansang kajutay. Komedyante pero may matututunan. Maligayang pagdating mga kajutay. Ito na ang pagpatanggal mo ng umay. Araw mo na malungkot, lagyan ng kulay. Watch my vlog para sila mo'y mabuhay. Check my videos kung ikay may katanungan. Baka nasa channel ko ang kasagutan. Siyempre, dagdag na rin kaalaman. Kasi dito sa Japan dapat tayo may tulungan. Walang mawawala at So ayun guys, no, tapos na tayo sumakay ng train. Train at saka bus ba. Mamaya, try natin yung taxi. Puspira natin ito. Yan guys, oh, yan, train yan guys. Oh, yan. Ay, train. Bye-bye, bye-bye train, bye-bye. Grabe guys, malamig na guys. Malamig na dito. So ayun guys. Okay, ngayon guys, dito na naman tayo sa taxi. Tingnan nyo yung taxi sa Japan guys. Ang ganda guys, oh. Tingnan nyo. Meron mga plastic ba. Para iwas din sa corona ba. Yan. So ayun guys, no, yun yung ating ano ba, bus, train, saka taxi. Next time guys, sakyan naman ni Kajut tayo ano, bullet train at saka aeroplano. Pag may pira ng marami. So yun guys, don't forget to follow, subscribe. Pabasyang Kajut in Japan. Plastic ka na.